Ngayon po ay araw ng Sabado, April 1, 2023. Kami po ay pupunta sa bukid. Ngayon po ay kukuha po kami ng bukaig o tulya sa Tagalog yan po. So papunta na po kami. Wow! Bablog ka manong mulong. Kumita ka dito eh. Ginagawa mo. Malayo pa ba dyan? Puro bato. Oh no! Oh, no, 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 no. Bato ganyan, bato-bato gid dito mo. Bato yun. Ito ang tabagan. Pag itong video. Wow! Yung iba kasi pag nakuha dito, nilalagay dito sa gilid, hindi. Daming mamatay. Yung nabubukain. Kitang laro pa ma. Madino. Di ba kaya? Okay, taro ko ah. Wow! Adumagan. So yan guys, marami na. Marami na kami nakuha. Hindi ka mabutong talinta. Ha? Hindi ka mabutong alinta. Awa? Mariyak. Kaya? Marika ano ka? Ha? Marika ano ka? Oo, wala na dito yung binta. Nung punta na yung tato na gawing niya. Dati dito marami noon. Ngayon wala na. Nakabinta kami dati dito nung linta. Nung kami na. Ha? 1.5 noon nung taga Maynila kumuha. Oh, Border weight. Pagpalito na kuha ano ng nun da?
Ha? Ano nung dadalhin ta? Pampasup-sup sa kalina ko ng high blood. Hmm. Ito na. High blood ang kuha. Wow! Kasi ito na nga. Taga doon eh. Taga niya. Hindi ko kuha ka nito ko. Pag-global ang buwan. Oh. Ang tataba ng tububo ka. Kulang nakakatawa ito. Hmm. Ito, ito pinagkukuhaan ako. Di naman. Hindi ako. Puro bato ko na daya. Uy. Ang daman. Wow! Malaki ang bato. Maraming bato. Mas marami sa bato kaysa sa ano, bukaig. Maraming bato. Hmm. Marami ang bataw sa buhay. Pero marami na rin tayong nakuha oh. Marami na. Kahit pa paano. Ayun oh, mga yan oh, marami. Ito, mga yan. Hindi mo makita. Yan, marami din nakasingit-singit sa mga bato. So ayun guys, tapos na kami nanguha ng bukaig. Tawag sa Tagalog, tulya. Tulya. Tulya sa Tagalog, yan. Marami din kami nakuha mga pre. Yan. Mga boss, yan. Maraming bubukaig. Tagalog ito at tulya. Marami din, yan. Pauwi na po kami.